Sunod na gagawin namin dito is aalisin namin yung power supply. Bali, syempre unplug lahat ng nakasaksak. Ayun, una sa may SSD, then tanggalin yung mga connector sa motherboard, 8 pin and 24 pin, tas yung molex na kasama sa monitor. After nun, bubuksan namin power supply kasi lalagyan namin ng oil yung fan ng power supply. Maingay kasi siya kapag binubuksan. Bali, ayun, lalagyan namin siya ng oil. May apat na screw tong power supply. Bali, alisin nyo na lang. Make sure pala na dinischarge nyo yung power supply bago nyo buksan kasi baka makuryente kayo. May kuryente pa kasing nakastore sa may capacitor nya. Bali, need nyo i-discharge. Pag i-discharge nyo, gamit lang kayo ng bakal. Then, pag connect nyo yung dalawang pin sa may saksakan ng power supply, mag-i-spark yun saglit. Kapag meron siyang, pag may charge yung capacitor, pag wala, edi hindi siya mag-spark. Yun. Nakita nyo naman yung fan. Yan, in-spin test ko muna. Medyo di na smooth yung ikot. So, bali, ayun. Tatanggalin ko na yung fan. Meron din siya 4 na screw. After nun, tanggalin nyo na yung fan. Tapos, hugutin nyo siya sa may connector. Dapat dahan-dahan kasi minsan nakapulupot siya sa ibang mga wire. Huwag basta-basta hilain. Tingnan kung saan siya nakaikot. Then, ayun, tanggalin na mabuti. Baka masira. Pagkatapos matanggal, tanggalin yung sticker sa fan. Bali dito nakalagay yung specifications ng fan kung ilang volts, tapos ilang amp. So yung power rating niya. After matanggal yung sticker, meron yung parang seal o takip sa may bushing niya. Bali tanggalin nyo gamit kayo na parang kutsilyo o cutter. Sa akin, kinuko ko na lang kasi mahaba naman kuko ko. Pero mas maganda kapag gamit mo ganun. Yun, after matanggal, pwede nyo na siya lagyan ng oil. Gamit ko dito multipurpose oil. Pwede rin naman iba't ibang oil pero mas maganda pag ganyan. Multipurpose oil. Then ayun, paikutin para kumalat yung oil. Tapos pwede mo na ulit ibalik sa may computer. Maganda kapag lilinisin mo na rin siya. Kuha kayo ng brush para maalis yung alikabok. Bali parang pwede nyo ito gawin mga 6 months ganun. Basta para para maayos yung ikot ng fan mo, para di rin mag-overheat yung power supply.
ikabit na yung fan sa may connector. Then after nun, after nun, i-screw na ulit yung fan sa may power supply. Then, ayun, ibalik yung case niya. Then, screw nyo. Kapag i-testing yung power supply, kuha kayo ng jumper or solid wire na 2 pin. I-connect nyo sa may green cable ng 24 pin and kahit sa ang ground or any black wire dun sa may 24 pin. Kapag nakasaksak siya, tapos pag pinag-connect mo yun, pag umikot yung fan, ibig sabihin gumagana yung power supply. Kapag hindi, edi sira yung power supply mo or may problema. Pwede rin gumamit na lang ng tester. Pwede gumamit ng tester after nyo magawa yun para i-check nyo yung voltage kung nasa tamang level ba. Bali, ang common na voltage yan 3.3 volts, 5 volts, and 12 volts. Kaso meron din dyan yung negative 12 volts, yung kulay blue ata or violet.